Yo, it's your boy Nards once again, and welcome to another episode of our vlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alright guys, hello guys, yo guys, kakamote riders dyan. Joke, hindi po tayo kamote riders. Alright, sisimulan na nating trabahuin ang aking pangarap na car wash shop. Oh my God! Wow! So, DIY car wash shop. Napag-isipan na natin kung paano may improve ang ating negosyo. Galing ha? Napagplanuhan na natin kung ano yung mga dapat gamitin, yung mga materyales. Kaya guys, samahan nyo ko sa another episode ni Nards the Vlogger. Let's go! At nagsimula ang ating negosyo sa gantong kasimpleng setup lamang. At dahil medyo nag-click, gagawin na natin itong lehitimong business. May walay shop to buy sarili. Okay din naman ito. Yun nga lang, medyo mainit dahil wala pang ang bubong. Kung kaya't mapapadalas na ang paghugas ng aking mga kliyente dahil nga magkakaroon na ito ng shop. At ipapasilip ko sa inyo ang aking mga naging kliyente o customer na napapasarap sa paglilinis dito sa ating DIY shop. Ayan, si Uncle Rico at yung bayo kong nagpapasada ng jeep at ang aking kapitbahay na si Richard. O, diba? Andito rin si Paring Je, galing pa to ng WCC Binalonan. Piloto to balang araw. Aba, syempre featuring din ang kuliglig ng aking uncle na si Uncle Ulan. Pero ito madalas ang aking mga nagiging kliyente, yung mga nakamotor na single. Single ka din ba? Punta ka na dito, hanap mo na ang sidecar mo. And wait, there's more. Pati mga bata, matututo at mag-e-enjoy talaga sa mga gantong gawain. Kasi kung may barya ka, imaginein mo, makakapaghugas ka na. Hindi ng kifi ha? At baka hindi ka pa nakaka-follow. Follow mo na ako. At subscribe ka na sa YouTube kasi UHD ang mga ina-upload kong video. Dito ko nga pala naisip ipwesto ang aking DIY shop sa dating kulungan ng mga kambing ni Booker. Kung maaalala nyo, sa YouTube, gumawa ako ng vlog dati kung paano mamuhunan sa kambing at napaka-epektibo pa rin talaga nito. Kung kaya't mukhang itutuloy pa rin namin ang ganyang negosyo, ngunit ililipat na namin sa likod ang mga kulungan. At heto na nga, unang araw ng pagtatrabaho upang maipatayo ang pangarap kong DIY shop. Kami-kami lang din ang gumagawa nito. Kami ni Kuya Jude, Kuya Dags, Kuya Jomar at si Mayor Jimbo. Heto nga at sinimulan na naming magukay upang makatipid sa labor. Buti na lang laki tayo sa hirap at marunong tayong humawak ng pala at martilyo. At heto na nga rin pala ang materyales na in-order natin. Heto na yung pinaghirapan mo ma sa pagtatrabaho dyan sa Israel. At shoutout din sa'yo pa. Ingat lagi dyan sa US. Ang aking foreman, si Boss Jude. Alright. Dito din, yung second foreman, si Andrew D is in the house. Baka may mga katanungan ka buddy, pwede mong ilagay yan sa ating comment section. Para sa susunod na video ang aking gagawin, masasagot ko ang iyong katanungan. So ayun guys, nasimulan na namin maghukay. At mainit na kaya stop na muna ulit yung project. Kasi kami-kami lang din naman yung gumagawa. Kaya mas madami yung rest. May work pa ako, may duty pa ako mamaya. Kaya itutuloy na lang namin ulit ito. At saka a big shoutout nga pala sa aking kosa dyan. Basta kalbo, masamang tao. Grabe ka naman sa mga katulad nating kalbo, Mayor. See you guys! At bago tayo magpatuloy, shoutout muna sa aking mga kababayan na nag-comment na si Ann Castro na nagsabing makapalag. Ronel Bembo Rapinan, sabi all good, proud to be Pangasinense. At Galileo Tamayo na nagsabing taga Binalaya, Asingarat Banawang. Solid talaga tong mga team loyal sa pagpapatawa. Sana makagawa ulit kami ng bagong pelikula. Kaya kung hindi ka pa nakafollow o nakasubscribe sa aking mga social media, gawin mo na yan. Sa mga nanonood pa rin dyan ngayon, maraming salamat at nakarating kayo hanggang sa part ng video na ito. Ngayon po, tapos na yung day off, kaya back to work ulit si Nards. Yung project, tuloy pa din ang gumagawa ngayon si Kuya Jude, tsaka si Kuya Dags. I-add ko lang, hindi tayo nakabili ng mga scrap or ng mga tubo sa junk shop na gagamitin sana nating poste sa ating planong DIY shop. Concrete na yung mangyayari at kalahati lang, hindi buo, hindi hanggang sa taas. Kung iniisip mong maaga akong nagising, nagkakamali ka dahil hindi pa ako natutulog. At ganito ang buhay ng isang virtual assistant.
the next day. Nararating ng Barangay Fiesta 24 ng Barangay Banawang. Kaya bumuo kami ng team. At saka guys, ito, nag-design kami ng aking pinsan at ng aking classmates na si Igay, tsaka si Bornok o si Kenneth Andala. So ito yung mga disenyo namin. Days later. Tama ang iyong narinig. After 2 days ng production ng aming mga jersey, na-receive na agad namin ito. Kaya kung naghahanap ka na mapagkakatiwala ang kumpanya, i-search lamang ang MK Apparel. Yan, sumawa, 420. Wow, patingin nga tol. Napakaganda naman yan. Ilalagay ko na lang sa comment section ang kanilang link para hindi na kayo maligaw. Talagang pulido at swabe silang magtahi ng mga jerseys. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Simula na ng parada ng liga kaya makikiparada tayo kasi... What? Uy! May bisita tayo! Sino yan? Napaka-pogi naman yan ah! Yeah. Sinong pogi? Hindi talaga nagsisinungaling ang mga bata. Parehas daw kaming pogi at totoo yun. Ni Vincent, manag-agwa yakin. Muse. At ito nga ang official parade ng Barangay Banawang Fiesta 2024. Flex ko lang din yung mga highlights ko nung liga. Kahit papano, may ambag pa rin ako kung bakit kami naging first place. Salamat ulit sa mga mabubuting loob na aming mga sponsors kung kaya't natuloy ang Team Nards DIY Car Wash / bye-bye. At syempre, salamat din sa aking team. Napakasipag ng mga to, talagang uhaw sila sa kampyonato. Mahuhuli ba naman ang aming coach, ang utak ng team? Thank you, Coach Ansay! At first time nating nadala ang Team Bye-bye sa championship game. The last but not the least, thank you very much Uncle Andy Andaya dahil kahit nasa Paris kayo, todo ang suporta nyo. Nanood pa talaga kayo ng live para lang matutukan. Sorry, hindi natin naiuwi ang kampyonato. Ayan, napakamot ka pa nga sa tigas ata ng ulo namin. Good game, well played, Team Bye-bye. At mawawala ba naman ang ating group picture nung tayo umakyat ng stage para kunin ang ating award? Syempre hindi. Abay, sayang ang Gatorade, baka naman. At syempre, nung piyesta, sinamantala na namin ng aking pinsan ang magpalit ng jersey. Sila yung nag-champion this season. At kung gusto nyong panoorin yung full highlights ng game, pwede yan. Nasa YouTube ko yan at sa aking Facebook account. Nakakuha din ako ng parangal na appreciate ng SK Banawang ang aking mga effort para mapaganda ang liga. Liga ng aming barangay. Salamat SK Chair at buong Barangay Banawang. At ayan na nga, may i-display na tayo sa ating ginagawang DIY car wash shop. Worth it talaga. Parang ito lang yung last year, oh, parang deja vu nung nanalo kami second runner up. Tapos ngayon, first place. Baka sa susunod na season, champion na. Hindi yan malabong mangyari. Kaya lagi ka lang mag-abang dito sa aking channel o dito sa aking Facebook account. At panigurado, marami pa tayong magagandang topic na ating pag-uusapan. At wag mo munang i-close ang video na to. Hindi pa to tapos. Don't forget to like, comment, and share. Pupunta kaming Baguio ngayon dahil medical na ng aking dalawang pamangkin. Sila'y pupunta na ng Canada at bukas na ang kanilang schedule para sa kanilang medical. Yo! So ayun, nakauwi na tayo galing Baguio. So maraming nangyari sa Baguio and worth it. Ito, panoorin nyo yung short video.
Yun nga, pagkatapos ng medical ng aking dalawang pamangkin, stroll muna sa Baguio at kinabukasan umattend ng binyag. Sakto, kinuha akong ninong ng aking kumpare na si Bo. Pati ang aking girlfriend na si Clary, kinuha niya ding ninang. Ito si Baby Kaya. Magkakaroon tayo ng panibagong vlog kapag tayo ay bumalik sa Baguio. Kaya abangan nyo yan. Kaya sa mga hindi pa nagpa-follow, so you can follow me at Nards the Vlogger. Alright. Syempre, magandang mga usapin na naman ang mga tatalakayin natin sa mga susunod na video. At heto na nga, nasimulan na nating ipatayo ang mga poste ng ating DIY car wash shop. Sa susunod na video, pag-uusapan natin kung magkano lahat ang ating ginastos sa pagpapa-expand ng ating car wash business. Ito din po ang isa kong maititip sa inyong mga nagbabakasakali o nagpaplano ng gantong negosyo. Mas makakatipid kung kayo na mismo ang gagawa, lalo na kung may alam kayo o may knowledge kayo sa mga ganitong trabaho. 23% done na ang ating project. Yup. So ayun, dito kami guys, mamimitas tayo ng talong dito sa talungan ni Uncle Rico. Shout out sa'yo. Dito ko na lang ipapaalam sa'yo yung mga eggplant mo. Yan o, tara. Thank you Uncle Rico. Yun o, gandang talong yan o. Kikita ba? Yun, diba? Yan mo dyan. Sama yan. Nang. Ito marunong. Ganito lang lang po. Hindi ba ganyan? Dito mo siya hawakan. Ganyan lang. Advantage ng nasa probinsya at may mga tito na masipag. Yup, thank you Uncle Rico sa free eggplant. Yup, free talong! Ito nga pala yung ginagawang bypass road ng ating gobyerno. Hindi pa tapos kaya pwede pa tayong mag-over the bakod. Ayun sa advance oh, maaasahan kahit saan maski gantong mga off-road. Kaya thank you Honda sa pagbigay ng ganyang klase ng unit sa amin, sa mga Honda enthusiast na katulad ko. Maraming salamat at nakaabot kayo hanggang sa part ng video na to at panigurado kahit na sobrang daldal ko, marami pa rin kayong katanungan. Kung kaya't iwan nyo na lamang yan sa comment section para masagot ko sa ating susunod na vlog ang katuluyan na to. Heto nga't nasugat pa ako, experience na din, at saka at least alam kong dugo at pawis ko ang ginamit upang matuloy ang shop na ito. Tawa pa si Mayor dun, no? And thank you ulit mga buddy. At ako ulit si Nards the Vlogger. Thank you for watching. Sabi sa Psalms 37 verse 4, take delight in the Lord and He will give you the desires of your heart. So maging happy ka lang lagi at panigurado ang gusto ng puso mo ibibigay ng Panginoon. Paalam!